Hello class! So this time, this is now the last example for the analysis of statically determinate frames. So sige, subukan na natin siyang sagutan, di ba? So this is example number 5. Determine the reaction in supports A and D and connection B and C. So meron tayong dalawang hinge supports na A and D and connections B. Itong B natin is a hinge support while yung C is a fixed support, di ba? So sketch its shear and moment diagram and determine the magnitude and location of the maximum shear and moment for every member. Okay, so sige. Subukan na natin to class na sagutan ngayon dito sa ating OneNote. So, ito yung problem natin, no? So, this time, ang gagawin natin dito class, of course, for solution, no? I-disassemble natin class yung ating beam. So, ano ba yung kalalabasan ng pag-disassemble natin? So, ito siya. Tadan! So, ito na class, ang magiging ano natin, no, disassembled portion. Again, assumption ko lang class, itong mga direction natin ng reactions, no, both in support and connections. Okay, so lahat lang yan assumptions. So, ngayon, i-drawing ko muna yung equivalent concentrated load ni 30. So, since this is a 5 meter din naman class, di ba? So, 5 metro yan for triangle. Gagawin ko na lang siya class na concentrated load, para lang sa analysis, 1/2, 30 times 5, ang lalabas ay 75 kilonewton. Okay? So, ang ibig sabihin nun, ilagay ko siya dito, somewhere here. Okay? So, ilagay ko siya as 75 kilonewton. Tapos, yung distance dito ay 5/3, tapos 10/3. So, syempre, alam niyo naman yung silbi niyan dahil nga, for the case of triangle, syempre, ang mangyayari, dito automatic 75 siya and 1/3 2/3 rule. On the other hand, ang gusto ko ngayon dito class na bigyan ng emphasis is yung ganitong load. May 18 kilonewton per meter tayo na distributed load and that is horizontal load, di ba? So kung distributed load and that is a projected load. Okay? So this is a projected load. So by the way, the inclination of that is 50 degrees. Kung nung nakaraan, kung maalala nyo class, ang ginawa natin dito, kahit ano pa man yung itsura ng load, halimbawa, this 20 kN per meter, perpendicular siya. So, minultiply natin ng mismong length ng frame, di ba? Ang ginawa natin dito, minultiply natin class ng length mismo nitong frame. So, as this 12 kN per meter, para maging concentrated load, minultiply natin yan ng mismong length. So, kung gusto nyong malaman nga kung paano natin sinolve itong example 4 class, please watch the previous video. So, ngayon, ang tanong ko ngayon is paano kapag mga projected load katulad nito? So, ang gagawin nyo sa mga projected load class, imumultiply mo lang siya class ng kanyang projection. Diba? Literal na imumultiply mo siya class ng kanyang projection. So, sa case natin, hindi yung length nitong CD class. Hindi yan yung imumultiply natin. Kasi baka kalain nyo, no? 18 times the length of CD. No. Ang gagawin lang natin dito class, itong 18 kilonewton, literal lang na imumultiply mo ng 5 meters. And yun, ang kalalabasan niya lang dyan class, pag ganito. 18 times 5, ilan siya? Diba? 18 times 5 is 90. And that is a horizontal load according doon sa figure natin. O, ayan class. Diba? So, this is now, lagyan na natin as 90 kilonewton. So, nakalimutan ko pala na ilagay yung angle natin ay 50 degrees. Okay? So, ibig sabihin, malamang, syempre, kailangan natin yung component dito mamaya. So, this is the perpendicular axis, di ba? This is the perpendicular line. So, therefore, this is 50 degrees as well. Okay. So, ayun. So, paano ko pala siya napatunayan na 50 degrees class? Halata naman, di ba? In geometry, if this is a transversal, we have two parallel lines. So, malamang, baliktad. It must be 40 degrees pala. I'm sorry, class. It must be 40 degrees. Paano ko yun nasabing 40 degrees? Balikan nyo yung geometry nyo, class. Kung ito ay 50 degrees, malamang dito ay 50 degrees din dyan. Diba? So, ganun naman talaga ang mangyayari. Tapos, yun, kabila, magiging 40 degrees. Okay? So, for the meantime, so 90 kilonewton siya. Again, since this is a projected load, hindi ito nag-a-act sa mismong member, but this is just a projection. So, imumultiply natin siya ng projected length na 5 meters. Unlike doon, class, sa previous examples natin, na minultiply natin siya ng mismong length. Okay? So, I hope that is loud and clear to every one of you.
Okay, so sige, simulan na natin class ang analysis ng paghahanap ng mga reactions. So by the way, this is point A and this is point B. This is point B, this is point C, and this is point D. So una, hahanapin ko muna class yung Bx by taking moment at A considering this AB. Okay, no? So ang una kong gagawin, hahanapin ko nga muna yung value ng Bx by taking moment at A considering class AB. So proper labeling tayo. So syempre dapat malinaw yung solution natin at member AB. So lagay natin siya, di ba? At member AB. On the other hand, the next is summation. Moment at A equals 0. So that is equal to clockwise moment equals counterclockwise moment class. So from point A, ang clockwise moment natin is the 75 kilonewton, right? So that will be the clockwise moment class. So therefore, ilagay natin siya 75. And the moment arm is yun na nga, 5 over 3. On the other hand, the value of Bx will be multiplied by 5. Okay, so tama ba? That will be equal to 5, yes. So therefore, the value of Bx class, that will be equal to, kasi yung Bx is a counterclockwise moment based sa drawing natin class. Okay, so yung 75, tapos 5 over 3, then divide na lang natin siya class ng 5. So ang sagot natin ay 25 kilonewtons. Ayan, na-solve na natin yung Bx natin. So therefore, meron na tayong value niya. Ang next na gagawin ko dito class, actually, dito ka muna, balik ka na sa BCD or mag-move ka na sa BCD. Kasi kapag nag-take ka ng moment sa D class, ang mangyayari, mahahanap mo yung BY. And pag nahanap mo na yung BY class, ang magiging next step na lang natin dito is to take summation forces horizontal and summation forces vertical equals 0 to solve for dx and dy respectively. Okay, so ganun lang yung magiging solutions natin dito class. Okay, so therefore, gawin na natin siya as summation, at member BC, di ba? BCD, yun yung tamang term. At member BCD, so therefore, ang gagawin ko, summation moment at D muna tayo, equals 0, so that is clockwise moment, equals counterclockwise moment. And by the way, kailangan natin dito class ng distance. Okay, kasi kailangan natin yan ngayon. So, this is 5 meters. So, therefore, yun dito naman, 6 meters siya. So, ito class, na distance na ito is magiging 5 over tangent 50 degrees. So, yun yung magiging length niya, di ba? Magiging 5 over tangent of 50 degrees based dito sa triangle natin. Always remember the trigonometric functions, di ba? Okay, kasi kailangan natin yan sa pag-take ng moment. So, based dito sa ating summation moment at D, ang clockwise moment natin class actually isa lang. Ano yung clockwise moment natin? Yung BY lang, di ba? So, therefore, ang mangyayari, sulat mo na lang dyan. So, magiging BY multiplied by what will be the distance to be considered kay BY. So, yun na nga, 3 plus 3, 6 meters class, plus this 5 over tangent 40. Kasi kasama yan sa horizontal distance ni BY na i-compare natin, di ba? So, that is a clockwise moment, di ba? So, that is 6 plus 5 over tangent 50. Nakalimutan ko pala, yung Bx din class is a clockwise moment, di ba? Yung Bx natin, kung titingnan nyo, will create a clockwise moment. But the moment arm of Bx class with respect to point D is 5 meters, di ba? So, therefore, isulat mo na lang siya as 5 meters. And that is equal to, for the counterclockwise moment, unahin ko na muna tong 90 kilonewton. And the distance of 90 kilonewton considering point D class, malamang kalahati ni 5 meters class. So, therefore, 90 tayo. Tapos, 5 over 2. And lastly, si 65 kilonewtons, di ba? Meron tayong i-consider na 65 kilonewtons class. 65. Then, what will be the distance? So, that is 3 plus 5 over tangent 50. How sure am I? Yan sa ginawa ko. Diba, this is the 65 kilonewton force na i-consider natin. So, the distance is 3 plus 5 over tan 50. Diba? So, substitute mo na lang class yung na-compute natin na Bx doon sa equation. So, this magiging dy. So, 6 plus 5 over tangent 50 degrees. Diba? Plus 25 times 5 plus, equals 90. Then, 5 over 2 plus 65. And yun na nga, 3 plus 5
over tangent 50 degrees. So, mahahanap mo class ang value ng by dito. Okay? So, ganun lang, di ba? So, x 6 plus tangent na, 6 plus 5 over tangent 50, diba? Plus 25 times 5 equals 90 times 5 over 2. Tapos, plus 65. 3 plus 5 over tangent of 50 degrees. Tama ba? Yes, may tama ka. So, therefore, solve for x tayo. Ang mahahanap natin, class, na reaction ay 55.682 kilonewtons. Sige, sulat lang natin. 55.682 kilonewtons. So, highlight ko na siya. Ayan, nakadalawa na tayo, class. So, highlight ko na rin. Bilang palatandaan na nasolve na natin siya. Next tayo, para mahanap natin, class, yung dx saka yung dy. Ang gagawin natin is yun na nga, gamitin na lang natin yung natitirang equations of equilibrium, diba? So, for instance, summation, forces, horizontal tayo, equals 0. So, yun na nga, right equals left tayo. So, based sa drawing natin, so, ang right lang natin, actually, yung bx lang, diba? So, that will be equal to bx, that is equal to 90 plus dx. So, how sure am I here? So, kung mapapansin nyo, dito sa drawing natin, considering BCD pa, so therefore, yung bx, nandito siya, 90 and dx are both leftward, class. This 90 is leftward, so as dx is leftward. So, therefore, substitute lang natin to. So, magiging 25 equals 90 plus dx. So, yun, nagkaroon ako, class, ng negative value. So, negative 65, I'm sorry. So, negative 65 kilonewton. So, therefore, okay lang yan, class. Hayaan nyo na muna yan. Pag ang ibig sabihin, class, ng negative, mali lang yung assumption ko. So, dapat, instead na pakaliwa to, dapat pala, ang direction ni dx ay pakanan. Pero, saka ko na siya papalitan. Mamaya na lang yun, class, pag nag-sketch na ako ng shear and moment diagram. Para hindi ka malito, yung iba kasi ang technique nila ginagawa, pinapalitan nila pag na-figure out nila agad na negative. Ako, hindi ko yung sinasuggest sa inyo. Ang gawin nyo muna, class, hayaan nyo muna siyang maging negative. Normal naman yan kasi nga, hindi ka naman perfect para ma-assume mo lahat ng directions, class, ay tama. Lahat naman tayo nagkakamali, class, sa pag-assume ng direction. And that is normal. So ako, okay, so be it. Hayaan nyo muna siyang negative. Ganun lang naman ang magiging natin, class, diba? Ganun din lang naman ang magiging rule natin. So, ang sa akin lang, proceed na lang siguro tayo, tapos mamaya, palitan ko na lang siya, class. Okay? So, sige, sunodin natin. Summation forces vertical na lang para mahanap natin yung dy. So, summation forces vertical equals 0. So, that is up equals down. So, therefore, ang mangyayari, ang upward natin, actually, dalawa, by and dy. So, diba? Sulat mo lang, by and dy. By and dy. And actually, ang downward lang natin ay isa. So, the downward force here, considering that is 65 kilo newtons. Sige, lagay natin 65 kilonewtons siya. But, the by, class, we already calculated as 55.682. So, therefore, 55.682 plus dy equals 65. So, ayan, mahahanap natin, class, yung value ng dy as 65 minus 55.682. So, ilan ba ang magiging sagot? Ang sagot natin is 9.318 kilonewton. So, 9.318 kilonewton. So, sige, highlight natin siya as the correct answer. So, yun, nakaapat na tayo. Ang natitira na lang naman sa analysis natin ay yung AY saka yung AX. And after nun, syempre, hahanapin pa natin yung shear, ay yung CX, CY, saka moment at C. Pero madali lang yun. Putulin mo lang siya mamaya dito, class. Okay? So, therefore, balik tayo at AB. Balik ulit tayo kay member AB. Ang mangyayari, summation forces, horizontal tayo, class, equals 0. So, that is right equals left na. So, therefore, ang gagawin lang natin dyan, sige, lagay natin siya dito. Ang mangyayari, ang ating pakanan ay both AX and BX, diba? So, sulat lang natin as AX
plus bx, and yung pakaliwa ay 75. But earlier, we calculated the value of ax ay yung bx as 25 nga. So therefore, sulat lang natin ax plus 25 equals 75. Thus, the value of ax class is equal to 50 kilonewtons. Ayan, meron na tayong value ng ax as 50 kilonewtons. So sige, taas natin siya. Nahanap na natin. And lastly, for ay, ang gagawin mo na lang, summation forces vertical equals 0. So, ganun lang. Summation forces vertical tayo equals 0. So, that is up equals down. So, therefore, ang mangyayari, ay equals by. So, ang magiging value ng ay natin ay equals sa, nasan yung by natin? Ang by is 55.682 class. So, therefore, isulat na natin siya as 55.682. Okay, so therefore, ayan na class, meron na tayong mga values. So, next tayo. Naka-anim pa lang tayo, remember, kasi we need to consider the shear and moment and yung axial at C. So, yung CX, CY, saka yung moment at C. So, therefore, ang last na i-consider natin para matapos na yung paghanap ng mga connection supports ay considering BC. Diba? Considering BC. Kasi diba, kung maalala nyo, pwede kasi natin yan class kahatiin yung BCD sa ganitong paraan, no? Ipakita ko kung paano natin siya hahatiin ngayon. So, ito na class, ang mangyayari kapag dinisassemble mo nga yung BCD. Kung maalala nyo, parehas lang to kay unang problem na sinolve natin. So, pag dinisassemble natin siya dito, ma-activate yung axial, yung CX, CY, saka moment at C. So, yun. Bahala ka na lang kung paano mo yun nahanapin. Pero I suggest, ang gawin mo dito, i-consider mo dito class yung BC. Kasi di hamak naman na mas madali dito sa BC, di ba? So, this is BC, this is CD. So, yun. Dito ka na lang sa BC tumutok. The moment na dinisassemble na natin siya. Para mahanap nyo, class, yung ating mga reactions. Sige. Labelan ko rin dito as considering BC. Pinakita ko lang kung paano nga siya madi-disassemble, class, di ba? So, considering BC, ang una kong gagawin, class, ay summation forces vertical equals 0. Sige, subukan ko na siya. Summation, forces vertical equals 0. So, that is up equals down. So, ang upward natin dito ay both BY and CY. Palitan natin tong ink. Pen. So, BY plus CY, and that is equal to 65. But remember, we already calculated, class, the value of BY, and that is equal to 55.682. Tama ba? Yes, 55.682 siya. So, lagay natin as 55.682 plus CY is equal to 65. So, therefore, class, the value of CY here is equal to, so, simpleng subtraction lang yan, class. Ito nga lang siya, di ba? 9.318 kilonewtons. So, 9.318 kilonewton. And yes, we already solved the value of CY. Now, next tayo, for the value of CX, all we need to do na lang is to take the summation forces horizontal equals 0. So, that is right equals left. So, therefore, ang magiging equation mo lang, class, literal na BX equals CX. And therefore, the value of CX, class, refer na lang tayo sa taas kung ano yung value ng BX, 25 kilonewtons. So, therefore, lagay mo na lang siya as 25 kilonewtons as well. Ayun. Ganyan lang. Diba? Ba't ka pa magpapakahirap? So, yun. May CX na rin tayo as well. So, lastly, para mahanap mo yung moment, pwedeng ang gawin mo na lang, summation moment at B equals 0. So, yun na nga. May kanya-kanya tayong diskarte dito. So, summation moment. Clockwise equals counterclockwise. So, ang clockwise na i-consider natin is yung 65 multiplied by 3. Considering point B, again, ang gusto kong pagmomentan is B. So, 65 times 3, that is equal to CY times 6 plus moment at C. But meron na tayong CY, so all you need to do is to substitute that. Equals 9.318 times 6 plus the moment at C. So, therefore, the moment at C will be equal to, so 65 times 3,
minus 9.318 times 6. So, ang sagot natin, class, ay 139.092. So, 139.092 kilo Newton meter. So, na-solve na natin, class, yung mga reactions both sa support and sa reaction. So, therefore, ready na tayo, class, to sketch the shear and moment diagram of the beam, di ba? So, yun na. Pwede na tayong mag-sketch ng shear and moment diagram. Labelan na rin natin. Pangit, no? Sketching the shear and moment diagram of the frame. Okay? So, syempre, simulan natin, class, kay AB. So, for member AB, originally, the member AB, class, is a horizontal one, ay vertical one, I'm sorry. So, madali-dali lang to. At the same time, it is distributed triangular, class, in a 30 kilonewton per meter. So, ganito yung magiging itsura niya. Okay. So, sige. This is 30 kilonewton meter in the span of 5 meters, class. And lagay ko na rin yung reactions. So, yung AY natin, base na compute natin, positive 55.682. Remember, kapag positive, class, tama nga yung assumptions ko. So, 55.682. Lagay natin. Tapos, yung vertical, yung horizontal dito, this is 50. Dito naman, this is 25. Tama ba? And lastly, sorry, palitan ko ng kulay. This must be navy blue. Okay, arte sa kulay. So, this must be 25. And likewise, this must be 55.682. Okay, so, syempre, alam naman natin that this is point B and this is point A. So, alam niyo naman na yung technique paano mag-sketch ng shear and moment diagram, class, kapag mga ganito na nakatayo. So, ang best way dito is pahigain mo nga siya kasi alam mo na mas madali nang i-drawing yung shear and moment diagram, class, kapag nakahiga siya, right? No? So, therefore, snipping tool ko muna to. Tapos, i-copy na lang natin yung madodrawing natin mamaya. Okay, so snip lang. Wait lang. So, ito na, class. Na-copy ko na siya. So, ang gagawin nyo lang, literal lang talaga, na i-sketch mo yung shear and moment diagram niya. Halimbawa, alam naman natin na this is what? No, sorry. This is a shear diagram. Normally, pag ganito siya. So, may 50 kilonewton na paangat. So, iaangat mo muna siya ng 50. At the same time, remember, class, na pababa ito. So, di ba, maalala nyo sa beam, kapag pababa yan, ang mangyayari, magiging happy ang ating shear diagram. So, di ba, ganun naman talaga ang mangyayari. Okay, so literal to, class, na magiging masaya. So, sige, drawing natin siya. Halimbawa, ayan, tapos marireach na niya yung negative 25. Kasi, di ba, magiging 50 muna siya. 50 minus 1/2 ng 30 times 5 kasi triangle, di ba? So, that is negative 25 nga. And remember, may 25 pa tayong paangat. So, nandito na siya. Ayan. Na-drawing na natin yung shear diagram. On the other hand, for the moment diagram, ang poproblemahin na lang pala natin is yung distance niya, class, di ba? Oo nga pala, yung distance pa pala yung problema dito. Basta, alam nyo, third degree to. Normally, ang moment diagram, palagi naman yan na sad. Walang moment diagram na masaya. Diba? Unless, nagbago din yung behavior ng load. So, this will be the maximum moment. So, kung naalala nyo, paano natin siya, class, sinolve noon? Paano natin sinosolve ito sa noong nag-a-analyze pa tayo ng beam? Diba, ang ginagawa natin, instead na mag-ratio and proportion pa, saka hindi ko rin sinasuggest, class, na mag-ano ka, na mag-squared property of parabola.
Kasi mahirap yan. Ang gawin mo na lang dito is yung cutting method nga natin na ginagawa. Wala ka, bihira ka class makakita nung cut na present ko sa inyo, yung paghati-hati. Wala kang makikita ganong approach class sa mga libro. So, dito lang yan sa aking discussion, no? Kasi, pahirap pa naman kasi yung pag ratio and proportion, pag squared property of parabola dahil ang dami pang tatandaan na geometry. Pero sa pag-cut, ayun lang, di ba cut? Malalaman mo na yung value ng maximum moment. So halimbawa, i-cut ko siya dito, extend ko siya, di ba? I-extend ko dito as x. Okay, so hindi ko na dito class masyadong bibilisan, ay babagalan kasi recall na lang naman to. Halimbawa, para lang mahanap yung maximum moment So yung concern lang natin dito is para mahanap yung maximum moment. So therefore, drawing lang natin. Tapos, ite-take note ko to class as x. And yung reaction natin, remember, may 25 tayo dito. Ayan, 25 siya. Diba? 25 kilonewton. And syempre, by ratio and proportion, 5 meter yung distance dito class. So therefore, magiging 6x ito. Based sa ratio and proportion. Halata naman class 6x to. Ilagay mo yung convention ng positive shear. Diba kapag nasa kanan ang cut, ganito ang positive na shear and ganito ang positive moment. O ayan lang, bilisan lang natin yan. And alam mo, ang mangyayari dito is magiging 1/2 ng 6x times x, di ba? So on the other hand, ang shear pala natin ay 0. Okay, so hanapin kaya natin yan, no? Diretsuhin na natin siya dito. Summation forces vertical equals 0. Summation forces vertical equals 0. Up equals down. So, di ba? Ang ginagawa ko, no, pahapyaw-hapyaw lang to. So, therefore, ang mangyayari, ang upward ay 0. By the way, pag sinimplify pala natin ito, class, magiging 3x squared to. Di ba? So, 0. Plus 25 kasi pag summation forces vertical, upward pa rin yung 25. That is equal to 3x squared. So, what will be the value of x here? Computin nyo na lang siya, 25 divided by 3, and we need to take the square root. So, the answer is 2.887. Okay, so that is 2.887 meters. So, therefore, ilagay natin siya dito, no? Yung x natin ay 2.887 meters. So, malamang sa kabila, 5 minus ans, that is 2.113. 2.113 meter, which is justified naman. Okay, so next tayo, para mahanap mo na lang yung moment. So therefore, summation moment at x equals 0. So clockwise moment equals counterclockwise moment. So ang gawin mo na lang dito class, ang clockwise moment natin is yung moment mismo. So the counterclock plus 25 times x, then that is equal to 3x squared tapos 1/3 ng x, diba? So, ang gawin nyo na lang, substitute nyo na lang class yung value ng x dyan. So, kayo na lang bahala dyan, no? So, magiging 3x squared. So, 3x squared. Tapos, 1/3 ng x as the moment arm. Minus 25x. Diba? So, again, this is just a recall. Pwedeng paki-watch na lang yung lahat ng videos sa chapter 4 class kasi nandun yung mas detalyadong pag-lesson nito. Promise magiging worth it yan. Okay? So, balik tayo dito. I-calc na lang natin siya at x equals 2.887 class. So, ang magiging value ng maximum moment natin ay 48 point, bakit negative? It must be positive, 3x squared. Check ko lang, It must be 48.113. Wait lang. Dapat positive to. Okay class, nabaliktad ko. Dapat pala yung equation ko kasi clockwise moment with respect sa point x. So, dapat plus 3x squared tapos 1/3 x, is equal to 25x, diba? Kasi yung 25x is a counterclockwise. So, yun, nabaliktad ko lang siya class. So, therefore, magiging 25x minus, pag sinimplify mo yan, 3x squared tapos 1/3 x, diba? On the other hand, substitute nyo na nga lang to. So, 48.113.
48.113 kilonewton meter. So, recall na lang nga to sa ating beam, no? So, lagay mo na lang dyan. Di ba mas madali pag nakahiga, no? 48.113. Okay, kilonewton meter. So, therefore, literal lang class na gayahin na lang natin yan dyan. So, box ko lang siya as part lang to ng solution. So, hindi nyo naman na kailangan pakita sa inyong problem na pinahiga nyo yung beam. Okay, no? So, dire-diretso lang. Wait lang, So, ngayon, i-copy lang natin class kung anong naguhit natin kanina. So, magiging ganito siya. Tapos, literal lang, i-copy mo lang. Okay. Ayan. Tapos, shade man lang halimbawa. Then, 2.887, no? 2.887 meter. Then, connect halimbawa. Tapos, sketch mo yung maximum moment. Diba? Ganun lang, class. Tapos, the magnitude of maximum moment ay 48.113 kilonewton meter. Ayan. Pwede na natin class i-conclude ito. And at the same time, lagay pala natin 50, ito 25. Okay? So therefore, na-sketch na natin yung shear and moment diagram kay AB. Labelan na lang natin. Or the maximum shear is equal to 50 kilonewton at A. On the other hand, the maximum positive moment is equal to 48.113 kilonewton meter. Bahala ka dito kung paano mo siya i-address class. Pwedeng 2.113 meter at A, or pwede mo nga itong i-address at 2.887 meter at B. Sorry, mali pala yung word na at, from. Okay, no? So, ganun din dito. Pwede mo rin siyang i-address na from B. Okay, so ganun lang. And lastly, for the negative moment, fortunately, it has no negative moment. So, ilagay mo na lang as no negative moment. Okay, so yun. Tapos na tayo sa pag-sketch ng unang frame natin, ay yung unang member. So, yung sumunod, madali lang naman siya kasi horizontal. For member BC, i-drawing na natin siya. Member BC. So, for the case class of member BC, 6 meters man lang siya, no? Wait lang. Ba't hindi nagpapantay? Gamitan na lang natin ng hack. Tapos, drawing natin siya. Ito yung ating BX. Sorry. Huwag nyo nang labelan class as BX. Sulat na lang natin siya as is. Yung BX natin, based on assumption, paangat siya. That is 25 kilonewton. While yung BY is 55.682. So, isulat mo lang siya class as 55.682. 682. Tapos, 25 yung BX. On the other hand, sa CX, yung CX natin ay equal sa dito. Yung CX natin class ay 25. Yung CY is 9.318. So, therefore, sulat natin siya as 9.318 kilonewton. So, meron pa tayong 25. And lastly, do not forget that we consider a moment here, di ba? We are going to consider the moment. So, wait lang. Medyo nag-error nga itong OneNote ko. Okay, so this is 25 kilonewtons. And lastly, for the moment, again, so this is, ganito siya counterclockwise considering BC, 139.092. So, counterclockwise, 139.092. And of course, we consider the 65 kilonewton here. So, 65 kilonewton. So, diretso na natin. Ganun din lang naman, 3 meters. Tapos, 3 meters. Then, ayun. Prepare mo na siya, class. Dire-diretso lang to. Hindi naman mahirap i-sketch ang shear and moment diagram nito, class.
Halimbawa, for the shear diagram, simulan na natin, 55.682. Angat agad siya, di ba? Dito agad, 55.682. Tapos, steady siya. So, therefore, ang magiging next, di ba, 55.682 minus 65. So, negative 9.318. Bagsak siya bigla. Tapos, steady muna dahil walang load. Then, may paangat ulit na 9.318. So, magzi-zero siya. Okay, so this will be the shear diagram. Okay, so 9.318 kilonewton. So, this will be class the shear diagram nga. And on the other hand, for the moment diagram as well, so, yun lang. Ano bang mahirap dito? Sabi mo, basic, di ba? For the moment diagram, hanapin nyo muna yung area doon. So, magiging 55.682 times 3 meters. So, that is equal to 167.046, di ba? So, oops, wait lang. Ilagay ko na 167.046. Tapos, syempre, remember, may negative tayo. So, minus 3. Then, 9.318. So, ang magiging sagot is 139.092. Pag ganito siya. Sorry. Dapat line lang siya, diba? Dapat linya yon. So, this is 139.092. Sir, hindi naman siya nag-close, Malamang, take note, meron pa tayong counterclockwise moment dito. Alam niyo naman, class, diba, mangyayari kapag counterclockwise moment, diba, pabagsak yon. So, therefore, ibagsak natin siya dito. Ayan. Tadan! So, meron na tayong moment diagram. So, para masiguro nyo, tama nga mga pinagagagawa nyo, dapat nga na-enclose ang diagram. So, therefore, pwede na rin natin dito, class, i-conclude that the maximum shear is 55.682. Diba? The maximum shear is 55.682 kilonewtons. So, pwede ko na lang ditong i-label at B. The maximum moment ay equals sa 167 positive to 046 kilonewton meter. So, pwede kong sabihin at midspan of BC. Diba? Kasi literal naman siya, class, na nasa gitna. Okay? Bahala ka kung paano mo i-address ang location, class, diba? So, lastly, for the maximum negative moment, fortunately, walang problema dito. Ang gagawin mo lang naman is literal na no negative moment. Okay? So, ganun lang ang magiging solution natin dito, class. Lastly, dito na tayo sa tagilid, class, pero yun lang, nasanay ka na lang sa mga pag-sketch nitong diagonal members. So, lastly, for member CD, tutukan na muna natin yon. So, therefore, sulat na natin as member CD. Ayan siya. Tapos, sketch natin siya, mga bata. So, drawing muna natin. Oops, pangit. So, para man lang akong nag-ano sa paint, no? Diba? Para akong nag-major class sa paint. By the way, this is the 90 kilonewton, pero ang mas concern nga natin is yung perpendicular component dito. And na-figure out na natin kanina, class, that this is 40 degrees, kung maalala nyo. So, nasan nga siya kanina? Wala ba? Ito. So, 40 degrees siya kanina. And therefore, ang gagawin natin, class, by the way, hanapin mo lang yung component niya. And since dati na siyang uniform load, i-divide mo lang siya, class, ng length. By the way, hanapin na rin pala natin, class, yung magiging length ng ating member, di ba? So, therefore, balik tayo dito. Lagay ko muna yung mga reactions, class. So, yung pataas, tapos dito sa C, pababa siya, pakanan, and this time, clockwise na yung moment dito, di ba? Okay, so sulat ko lang yung CY natin. Remember, ikakopy mo lang ito, di ba? Kasi considering BCD na, considering CD, itong member. So, pababa si CY, 9.318, kasi positive siya. Pakaliwa si CX, 25. And si MC natin ay,
clockwise na. So, 139.092. Sulat ko lang siya. 139.092. Si CX ay 25. And lastly, si CY, sorry, medyo makakalimutin ako, 9.318. So, lagay natin as 9.318. On the other hand, consider na rin natin to as 9.318. Pero class, ito na yung gusto ko sabihin kasi kanina eh. Diba? Yung na-compute natin na dx, diba? Kung mapapansin nyo kanina, yung na-compute natin na dx ay negative 65. Ibig sabihin ng class, mali nga yung aking assumption. So, ano ba yung assumption ko? Pakaliwa siya. And therefore, pagdating nyo class sa pagdrawing ng shear and moment diagram, dito mo balik ta rin sa pagkakataong ito. So, therefore, kung pakaliwa siya kanina class, ngayon, ang gagawin ko, pakanan na siya. And that is nga equal to 65 kilonewton. So, ganito lang ang gawin mo class. Huwag mong balik ta rin habang nagko-compute ka. Kasi mahihirapan ka lang. Balik ta rin mo kung kailan okay na. Diba? Kung kailan mag-i-sketch ka na. Gayunman, alam mo rin lang naman na wala din tong kwenta kasi dapat nga yung perpendicular reaction ang co-consider natin. But nevertheless, kailangan pa rin natin class itong normal, di ba? And by the way, kailangan din natin itong 50 degrees tapos 5 meters. So therefore, the total length here is 5 over sine 90, sine 50. So this is the length of the frame class. Length is 5 over sine 50. Recall your trigonometry, di ba? So Pn, hanapin ko muna class yung Pn. So therefore, ang magiging Pn natin is 90. So yun, since katabi siya, cosine 40 degrees. As I said, if the component is yung katabi ng angle class, yun yung tatandaan nyo palaging cosine ang gagamitin nyo. So it takes a lot of practice sa engineering mechanics para mas ma-master nyo to, no? So I admit na mahirap talagang mechanics kapag starters ka. Okay, so Pn is equal to 90. Ba't ko pa yan, no? Kaya mo na palang computin? Oh my God, I'm so antok na. So cosine 40. So, ang sagot natin ay 68.9944. So, 68.944. And therefore, I think ready na tayong mag-sketch ng shear and moment diagram. So, i-ready ko lang class yung ating pagdodrawingan. So, halimbawa, ito yung ating beam. Tapos, syempre, di ba, hindi mawawala yung mga dash-dash ko class. Dash, diba, dash. So, ayan lang. Patuloy ko lang ang aking pangangarap. Charot lang. Ayan. Kasi alam niyo naman pag tagilid, tagilid din dapat ang drawing nyo. Okay? So, therefore, balik tayo dito. So, kailangan mong ilagay class yung bagong cy prime, tawagin ko lang siyang cy prime, tapos dy prime. As much as pwede nga natin i-ignore lahat ng mga forces, pero yung moment class, kailangan isama muna siya. So, we have a counterclockwise moment of 139. Clockwise na to, 092. Ayan. So, ano nang mangyayari class pala dito? So, itong 68.944 na na-compute na natin. So, originally, diba? Originally class, that is a uniform load. So, dapat mag-reflect din siya class sa drawing natin as uniform load. So, yun talagang principle. Kung triangle siya, dapat mag-reflect siya sa drawing nyo as triangle. So, yun ang concept ng pag-i-sketch natin class. So, therefore, balikan natin dito. Kailangan ko siyang gawin as uniform load din. Bilang as conforming dito sa ating sketch class. Ayan. Ayan siya. Okay, so triangle siya ngayon. Rectangle siya. And paano nga natin kukumpitin yung magnitude nito? So, gawin mo lang 68.944 divided by 5. By the way, kumpitin ko na pala to class. Yung 5 over sine 50. So, para dire-diretso na. 5 over sine 50. I-divide mo siya class ng overall length. So, 6.527 to, no?
6.527. So, therefore, para mahanap mo yung magnitude nitong W, i-divide mo nga siya ng buong length na ng beam, which is 6.527. Okay, so therefore, ang kalalabasan nga is 68.944 divided by 6.527 class. So, 10.563. 10.563 kilonewton per meter. Okay, so ang next na consideration natin, kailangan nyo na class mahanap yung mga reactions dito. Gamitin nyo na lang is summation forces. So halimbawa, ito na yung C, tapos ito na yung D. Hanapin natin class both CY and DY using ano. So lagay ko na rin as 6.527 to. 6.527 meters. Oops, nagkamali na ako ng na-erase. So, 527 meters. So, sige. Pag nag-take tayo ng moment sa C, ang mangyayari, 139.092 plus 10.563. Diba? Mag-take ka ng moment sa C para mahanap mo yung DY. 10.563, 6.527, 6.527 over 2. Ang ginagawa ko na lang class, sinasarili ko na lang siya dito, equals dy times 6.527 nga. So, ang magiging sagot niyan class ay 55.783. 55.783 siya class. Sige. Lagay natin 55.783. On the other hand, for the case of CY, summation forces mo na lang to class. Diba? Summation forces yan. Ang mangyayari, so 10.563 tapos 6.527 minus 55.783. So, ang magiging sagot ay 13.161. Okay? So, lagay mo na lang siya class as 13.161. 13.161 kilonewtons. So, I think ready na tayong mag-sketch class ng shear and moment diagram dito. So, for instance lang. Ayan na, handa na. Erase ko lang tong mga pasobra. So, una, may 13.161 tayo class na i-consider. So, this will be upward as 13.161 for the shear diagram. Tapos, ang gagawin nyo na lang, 13.161 minus, syempre, 10.563 multiplied by 6.527. So, ang lalabas ay negative 55.783. So, i-formalize ko na lang yan as 55.783 class para maging sarado. Although, dapat 55.784, no? Pero gusto ko lang siyang gawing sarado. So, 55.783 na lang. Tapos, i-close ko na siya. Kasi nga, ang mangyayari, ganun dapat ang maging shear diagram. So, this will be the shear diagram class. Okay, so 55.783. On the other hand, we need to look for the value of x here. Kasi, yun yung negative pala dito negative 55.783. So, this is the shear diagram of the frame. So, on the other hand, we need to find the value of x. And dito, 6.527 minus x. Kasi nga, dito nga, nakadepende yung location class of the maximum moment. Diba? So, yun naman, recall lang tayo. So, therefore, x over 13.161 is equal to, may mali ba ako, class? Tama naman. Is equal to 6.527 minus x divided by 55.783. So, shift solve natin. Ang sagot ay 1.246 meters. So, yan. Lagay natin 1.246 meters class. So, pwede mo nang palitan. Kahit idiretso mo na to as 1.246. On the other hand, yun na nga, 6.527 minus that is 5.281. Sige, 5.281. I hope nasusundan nyo pa, no? So, this is 5.281.
meter. So, therefore, ready na tayo mag-sketch ng moment diagram natin, class. So, bakit ang pangit ng drawing ko? Ayan. So, ang mangyayari dito, unahin nyo na muna, remember class, for the moment diagram, meron tayong 139.092. So, we need to consider that as a positive this time kasi nga, clockwise siya. So, di ba normally, kapag clockwise, positive siya. So, therefore, 139.092. Okay, sulat natin. 139.092. On the other hand, may positive area tayo. So, therefore, 139.092 plus 1 half ng 1.246 tapos ng 13.161. Okay, so ang sagot natin ay 147.291. So, lagay mo siya, 147.291. And lastly, may subtraction, minus 1 half ng 55.783 tapos 5.281. Diba? So, ang magiging sagot ay sobrang liit niya yan, class. Pag chinek mo, oh, pag scientific notation mo, shift eng. So, napakaliit na yan para i-consider na rin natin as 0. Okay, so this will be the moment diagram of the beam. So, 147.291, ayusin ko lang yung pagkasulat. 147.291. So, pwede na natin dito, class, i-summarize, di ba? Or pwede na tayo dito gumawa ng conclusion. So, therefore, isulat mo dito that the Vmax is equal to negative 55.783 kilonewton at D. On the other hand, the maximum positive moment is equal to 147.291 at 1.246 meter from C. So, may kanya-kanya tayong paglagay ng label, no? And negative moment, fortunately, no negative moment. Okay? So, therefore, class, tapos na tayo dito sa ating pag-sketch ng kanya-kanyang member. Ang gagawin na lang natin is isulat na lang natin yung summary as formality. So, yun naman talaga, no? So, summary. Okay? So, tadaan! Ito na, class, yung summary natin ng ating analysis, no? Dito sa ating frame. So, kung mapapansin nyo, alam nyo naman na to. Sinulat ko lang naman siya, class. At the same time, yung dating negative, class, na 65, sinulat ko na lang siya as positive. Kaya kapag gagawa kayo ng summary, consider mo na lang siya as positive lahat. Tapos, yun nga, for member AB, ito yung maximum shear and location, maximum positive moment and location, and all of them has no negative moment, di ba? So, ito yung magiging shear diagram ng buong frame. So, di ba nga, dinudugtong-dugtong lang natin yan. So, halimbawa, for frame, dito, for pag ganito siya, for AB. Tapos, for BC, pag ganyan. For CD, pag ganito. So, therefore, ayan lang. Dinugtong-dugtong lang, class. Ganun lang naman talaga ang pag-sketch ng shear and moment diagram. Likewise, for the moment diagram, tingnan natin, yung moment for AB, pag ganito, moment for BC, pag ganyan, di ba? So, tingnan nyo. And moment for CD, pag ganito, may pataas muna. And therefore, tingnan nyo siya. Ito yung moment diagram. So, wala naman, class, mababago sa ating approach sa pag-drawing ng shear and moment diagram nga. Okay, literal lang na kinoconnect. So, ito na yung summary ng ating structural analysis dito sa item na ito. So, dito na natatapos, class, ang ating solution. So, tingnan nyo. Ito. So, dito na. So, bye-bye, class. No, I hope may natutunan kayo sa akin.